Hey guys, it's me again, Kathy, your Ilocana Ilongga Bisaya gal. Welcome back to my channel, and for today's video, let's read some of the comments that we got from one of my random question blogs. So stay tuned. So for this video, I am going to read some of the comments from the random question blog number 19, which is, yung blog po na yun is tinanong ko kayo kung meron po ba kayong katanungan para sa akin na pwede kong sagutin para sa inyo. And I did get a lot of response to that one, so basahin po natin as much as we can and see if we can fit all of them in this video. So let's start. From Ninja ni Red Skin Vlog, sabi niya, bakit po ang ganda niyo po ng boses? So I did get a lot of that here as well sa comments na to, and mga tanong. Ako din, hindi ko din alam. So, siguro dahil low yung tono ng boses ko, kaya siguro parang mas appealing sa inyo, ganun siguro. Or yung parang hindi ako yung parang ganun na babae or na tao, lalo na pag nakikipag-usap. So, siguro majority sa inyo or sa atin is mas preferred yung ganito kababa na boses. But actually, parang na-practice ko na rin to, and at the same time, naging puhunan ko siguro in a way. Kasi, dati, mababa naman na talaga yung boses ko. Pero, nung napunta ako dito sa States, na pansin ko, lalo na dito sa trabaho ko ngayon na nakikipag-deal ka sa mga pasyente, mga elderly people, parang ganun. Kung masyadong mabilis kang magsalita or masyadong medyo mataas or matinis ng konti yung boses mo, may tendency na mairita sa'yo yung pasyente or yung matanda, or magkakaroon kayo ng miscommunication. So, natutunan ko throughout the years na if you talk to them na malumanay, tapos mababa yung tono ng boses, tulad nitong sa akin, mas approachable sila, mas nakakaintindi sila, at mas nakukuha mo yung response na ine-expect mo from them. So, doon nagsimula hanggang sa na-practice ko na at naging parang daily habit ko na talagang ganito magsalita, na mababa at saka malumanay. But don't get me wrong, I can go a little crazy din naman. Pero mas nature ko na ngayon, dahil nga yun na yung nakasanayan ko, na kahit na medyo nagjo-joke ako or medyo makwela ako, ganito pa rin yung tono ng boses ko. So, yun siguro. From 2 different lives, sabi niya, paano po magparami ng subscribers? So, sa akin, which is nakuha ko rin doon sa mga ibang YouTubers na pinapanood ko. Syempre, sa umpisa, sabi nila, pinapatulan daw nila yung mga group, yung mga VLS, mga watch to watch, yung mga ganon, which is yun din naman ang pinagmulan ko. So, nagsumali ako sa mga groups na ganon, gumagawa ako ng mga tasks, sumusunod ako dun sa procedures nila, sa mga yung mga regulations nila, and at the same time, nagsasubscribe ako sa kanila, and sila din nagsasubscribe sa akin. Parang doon na siya nag-start na dumami yung subscribers. But then, you also need to have a very good quality videos na tulad ng sinabi ko sa previous vlogs ko, kung nanonood po kayo, sinabi ko doon na you have to have a good quality videos naman, kasi gusto mo na dumating ka din sa point na hindi na ikaw yung maghahabol or maghihintay ng subscribers para mag-subscribe sa'yo. Hindi ka naman liligaw para i-subscribe ka, kundi sila na yung maghahanap at mag-aabang ng videos mo. So, ganun po naging successful yung ibang mga YouTubers, yung mga vloggers, is because they put a really good vlog, they put a really good content videos, kaya naiengganyo yung mga tao, at saka at the same time, inabangan na nila. So, mas mabuti po yung quality over quantity. Ganon yung labanan, at least for me. Mas gusto ko na
magkaroon ako ng quality videos and at the same time, quality subscribers din dahil sumusunod sila at nanonood sa videos ko other than or except or instead na ikaw yung nanliligaw sa kanila para i-subscribe ka nila. Parang ganon. From Arol Guerra, sabi niya, ang hinaho naman po ng boses nyo ng lambing. Thank you. Ilang taon na po kayo at ano po ang work nyo? Salamat po. So, I am 31 years old right now and isa po akong office manager sa isang home health agency dito sa US. So, yun po ang trabaho ko. Ate Buds, full support sa'yo, Ilongga, Bisaya. Thank you so much, my dear. Ninja O1 Team Masipag. Ang ganda naman ng boses niyo po, ma'am. At ganda niyo po. Thank you so much. So, yun. Marami talaga dito binabasa ko. Na-appreciate nila yung boses ko or yung tono ng pananalita ko. Also with Miss Queen V Ninja, sabi niya, bakit po ang ganda po at ang sarap pakinggan ng boses mo. Ayun lang po, iniingat po kayo dyan. Yun. Hindi ko, talaga, basta nakasanayan ko na, yun. Nakasanayan ko na ganito talaga. And yun nga sinabi ko na nature na rin ng trabaho ko na kailangan I have to deal with people, lalo na yung mga nurse, yung mga doktor. And most of all, nakikipag-usap pa rin sa mga patients na mga elderly. Kaya kailangan maintindihan mo yung level din nila ng pag-iintindi sa isang bagay. So you have to be really calm and at the same time, the way ka magsalita is talagang approachable or else hindi nila maiintindihan yung gusto mong iparating, maaasar sila, magrereklamo sila, parang ganun, which is common naman talaga kahit naman sa atin na mga edad natin, mas gusto natin yung maayos yung pakikipag-usap and at the same time, klaro, naiintindihan natin. So, yun po. Pero, just to let you know, hindi po ako nagmaskom or hindi po ako nag-aral ng something na sa pronunciation or sa yung pananalita, sa speech, yung ganun, wala po. It all came naturally to me because of my work. Parang ganun. Next is pang-anim na Ninja Rossman. Sabi niya, saang bansa ka po ba nakatira ngayon? Lods, Team Charms. Nandito po ako sa US, particularly sa Las Vegas. So, nandito po ako. From Karen Salibad, ma'am, naranasan niyo na po bang umibig at nasaktan po? Team OFW New. Syempre naman. So, I had my fair share of heartbreaks then, and I had my fair share of stupidity then in life and in relationship. We all had that and we all did that. So yeah, but right now I am very happy with who I have and what I have right now in my relationship status. Parang ganun. So yeah, I'm fine. But yes, I did experience being heartbroken. And I did experience depression because of being heartbroken. So, ayun. Next is White Ninja SJD Brown Official. Tanong ko lang, ma'am, try nyo naman mag-Ilongga sa next vlog po. So, ito po ang explanation ko kung bakit ko sinasabi na my name is Kathy, you're Ilocana, Ilongga, Bisaya gal. So, ako po, yung mama ko is Ilongga. Yung papa ko is Ilocano. Pero, lumaki kami at pinanganak kami sa Mindanao, which is lumaki kaming mga Bisaya. So, Bisayang dako jud ko. Wala na mo kaayo na practice ang pagka-Ilocano side namo and at the same time wala pud namo na practice kaayo ang pagka-Ilongga sa mother side. But na-expose kami more on the mother side, which is yung mga Ilongga. I don't know how to fluently speak Ilongga. Siguro meron pero pagtatawanan ako ng pure Ilongga kasi nga parang bakikaw masyado yung pag-iilongga ko. But I do know some words. For example, alam ko na yung damit sa Ilongga is bayo. Bakal is bibili or bili. Hampang is magsalita. Maglaro. Hampang is maglaro. Piyak is sa kabila. Mla, I think mla is basa. Parang ganun, parang basahan na basa, yung yata, mla. Tapos, ido is aso. Kuding, tama ba, is pusa. And then, ano pa bang
na anuhan ko. Basta alam ko pag ang mga Ilongga nagagalit, lagi nilang sinasabi, bawlintik again. Yun. Ganun yung naririnig ko. So, mas na-expose kami magkakapatid sa side ng mama ko. So, yun. Hindi kami masyadong fluent, pero nakakaintindi kami ng Ilongga. Sa Ilocano side naman namin, talagang lumaki kaming walang alam sa pagka-Ilocano. Alam namin na Ilocano si Papa, pero yung traits, traditions, yung dialect, talagang wala, hindi na practice sa bahay. The only time na maririnig namin si Papa mag-Ilocano is kapag naaasar siya. Yun, nag-Ilocano yan siya. Kami naman, ganoon naman namin naiintindihan kung ano yung sinasabi niya. So, yun. Tapos, nung nakilala ko yung boyfriend ko, he's Ilocano. Yung mama niya rin nagsasalita ng Ilocano. Ito, sila kasama ko ngayon. Pag nag-i-Ilocano sila, doon ko na-start na ma-appreciate yung Ilocano side namin. So, may naiintindihan na ako ng mga Ilocano words, pero I still can't put them together into a sentence. Although, nagpapasalamat ako kasi tinuturuan din naman nila ako. Tinuturuan ako ng boyfriend ko kung ano yung tamang bigkas or tamang salita ng Ilocano. So, for example, yung good morning is naimbag na aldaw. Wala akong pera, awan ti kwartak. Or wala kang pera, awan ti kwartam. Or mainit na pudot. Matamis na samit. Ano pa ba yung... Basta may mga... Kasi syempre, on a daily basis, marami kayong common na napag-uusapan. So, yun yung parang nakakatch ko at naiintindihan. Pero kung ako na yung magsalita talaga, medyo, yun nga, bakikaw. So, I'm still trying to learn. Pero, sa bottom line is, talagang 100% mas Bisaya. Mas Bisaya ako kaysa sa pagiging Ilongga at pagiging Ilocana. From Red Ninja SJD Brown Official, ipang salita ang alam niyo, mampo. So yun, Bisaya, konting Ilongga, konting Ilocano na rin, a little bit of Spanish as well, kasi nga maraming Hispanic din at maraming Spanish speaking dito sa States. So kailangan mo rin matuto, kahit konti lang, kahit yung basic lang nila. So, yun, and then English, Tagalog. Yun lang ang common na pag-aralan ko. Yun. Sabi ni Ninja 7JR Makalinaw, tanong ko po sa iyo, ma'am, try niyo po naman pag-sexy po, Team Charms Biador? No, it's not my forte. I'm sorry. So, itong suot ko, this is all that I can get na for me is sexy. So, I don't have to really do something seductive or alluring or ala Ivana Alawi para mapansin ng mga tao, kasi kung ganun yung itatata ko sa isip nila na parang ala sexy star ako, iba na ang patutunguhan or iba na yung magiging direksyon nitong pagbo-vlog ko, di ba? So, yun, I know na kahit anong suotin ko naman, basta marunong akong makipag-interact sa inyo, or marunong ako magdala sa sarili ko, I know that I am sexy the way I am.